Tunun sa aton nga pagpangalagad is Bacolod City Councilor Israel Salanga. Councilor, mayang hapon si Akson Jan Diaz sa Akson Radio. May hapon na po dyan, may hapon sa mga tagulamate. Yes, Councilor, I'm very interested last ring imo agin propose o pasulod nga resolusyon sa sangguniang panglungsod regarding sa Ad Hoc Committee. Can you tell us something, Councilor, regarding sini? Well, during our inaugural session, nagbutuhay ang aton mga kaupdanan sa konseho, sa mga committee, and isa ka committee ba lang kita inhatag sa ato, naman na siya ang Committee on Government Assets. And, well, first thing aton na ginimo is to organize an ad hoc committee na mag-identify kung kanyang mga propiedad, kanyang mga assets sa siyudad ng Bacolod, including mga tangible, intangibles, yung mga property sa syudad, no? Even ang mga lugar, ang mga titles na ginahiyatan sini, kag ang mga kagamitan niya way na ginagamit, especially ang mga way na ginagamit, no, kaya nagatumpok to siya nakita natin sa BCC Sumag, nagatumpok dito ang mga trucks, ang mga unused ng mga vehicles. Okay. So, first tingin muna natin dire is to organize an ad hoc committee nga mag-identify kung tanan nga properties sa gobyerno, and the main purpose ni is to protect and to preserve and padayon i-evaluate ang aton nga mga kagamitan and properties sa asset ng siyudad ng Bacolod. This is a very big nga program ni mo, Councilor. Kaya makon mo assets and properties ang Bacolod, ang gusto mo nga hibaloon kag evaluate. So after sa ni Councilor, ano ni ang posible nga benepisyo nga madulot sa Bacolod City? Well, kada mo gid, no? Kumpisaron ta, especially ang aton yung mga lugar, mga unused pa lang ang mga locations, bala. Kaya sa pagkita mo, sinigali sa bilog ng siyudad ng Bacolod, no? Maybe one classic example is ang Vendors Plaza. Okay. This time, basi may makakam up kita with an idea, ma-improve na siya, patahomin na siya. Ay, kutulokon ta, nagamit na sa ligad, pero ay papagit lang ma-maximize sila. And we're considering ara siya subang sa isa ka-giant nga mall. Maybe we can improve further nga maka-income generating siya. Okay. No, mapatahom ang lugar, ma-improve ang lugar, maparentahan siya. At the same time, ang sentro man siya, isa sa mga sentro man, consider man yung mga giant nga market diri sa Bacolod. We have areas ng mga unused sa Bacolod nga try natin to identify nga pwede natin magamit na siya for many purposes action dyan. Mayroon man niya nga mga properties nga daw hindi lagi siya magamit, pwede na siya natin ma-observe ang legal procedure, base ma-auction na siya natin. Ma-convert na siya into cash nga ma-generate funds pag ito sa Bacolod, ma-contribute pag ito nga mga possible expenses na nabulig sa mga pumuluyo. So, first step na kita na as of now, create na committees, mga tao nga involved natin para mag-identify sila. And then, from there, grabe na maminsal kung ano dapat natin yung bagahimon para magamit yun siya, ma-maximize yun siya para sa kayuhan sa Bacolod. Pwerte mo first step, Councilor ba? Very big din na program. Identification, evaluation din sa mga properties. Diba? Kung mo madarita na yung madiscoveryhan, Councilor, kung ano pa daw pwede, kaya magamit mong kag makitaan sa iban nga mga investors probably, where they could also invest or anong pwede pag magamit sa city. Like iba lang ginmention no, Councilor, nga mga truck, for example, nga mga guba, mga salakyan, dako gina mabulig sa pumuluyo, di ba? Exactly, no. This is just a matter of identifying the properties of the city at the same time pag-discovery natin sa mga butang. I mean, this is a new administration and perhaps basically meron kita din ma-raise yung mga suggestions or magtipon yung mga opinions on different customer pumuluyo, constituents natin. Sometimes so involved sa mga pumuluyo natin, damo pag-isla sa mga ideas nga sometimes hindi mag-cross sa atin yung pinsar, no? But through this committee and through this ad hoc committee nga ginorganize natin, I really hope and pray nga ining mga wain na natin lang yung taga-attention lang for the past few years, wag yung taga-attention sa gobyerno natin. Ayaw magamit na siya natin as we continue to progress, as we continue to aim for a better city, no? And ako personally excited man kung magkita ini siya, ma-meet ini siya ang mga requirements na ginapangayon natin, and eventually makahimo kita proposal action dyan. Yes, Councilor, may ari na ni mga members ang ad hoc committee nga ini?
Yes, bali for now ang sigurado lang ito is ang GSO nga head and ang aton city engineers, no, kasi sila na identified especially during the time na gina-construct ini siya, gina-purchase ini siya. So aside from the two of them, meron po kita gina-identify yung mga parts ng aton yung ad hoc committee para ma-involve ini siya, para mas maximize nato ang pag-locate, ang pag-trace, pag-inventory natin sa mga properties ng syudad. Okay. Kaya ang guwais ni Councilor, do ka proactive approach bala nga wala lang niya nga hindi lang kamo yung ma-identify, pero nakita ako diri sa imo nga ginatumod, gusto niyo nga once ma-identify, you will be looking for ways how to maximize it. Ang nakita ako diri kasi I'm very interested. You are asking suggestions from the public. Yes, kay amo na siling ko, ako kapatigid ko sa, two heads are better than one. Na may ginaya, because ako na-experience ko na many times na kung tipunan sa ang ideas mula sa atin yung mga netizens, mas brilliant ang ilang mga mapinsara, no? So siling ko, sa tanan natin yung himuon dire, we are planning to involve our pumuluyo through social media, kaya para through their suggestions, ma-rate natin na siya, and who knows, ang ilang mga gina-share dira, mas mangin mapilis planon para sa aton kaayuhan. Okay. Sano ka mo, Councilor, masugod sini sa inyong mga actions ninyo, tikang mag-convene ang komitiba? Sa Monday, mapadala kita communication sa mga involved natin sa aton Ad Hoc Committee para as early as possible maka-identify na kita nga daan kag makasugod na kita action dira. Okay. So, subong, may nakitaan ka naman, Councilor, nga pwede nyo unahon, evaluate, identify? Yes, amo nang first thing kita tagida na i-evaluate kita na ang aton yung mga existing mga assets. Kikablo ka may mga properties yung gina-consume na siya nga daan mo. May mga assets na kita nga daan niya yung active man siya kag mag-ginagamit siya mapuslan gid. So most probably ang aton ang ibong ta sila is just to protect them and to continue monitoring the situation of our assets na active siya sa bongya. And identify naman ang mga inactive, ang mga ma-improve sa pagid, ma-develop sa pagid, kaya para mas maging productive siya, mas beneficial sa ating syudad. Gani man, with the skills and the ability that you have, Councilor, amuning komitiba ginhatag sa imo, no one would expect nga there's a very unique and a certain program that could help Bacolod City, no? Ano na lang imo, Councilor, nga mensahe sa publiko? Well, I really hope na pag ma-workout natin siya. At first, medyo pagkita ko sa committee, siling ko, this is one meeting na wala siya direct contact sa tao, wala siya budget requirement, and wala agad niya sang involvement, exposure sa pumuluyo. But it's not about the committee. It's all about how we can make ourselves productive mo, yes. how we can improve ang ating komitiba, how creative we are. So, kita naman niya sa atin niya and ginhatag nga ta sa atin and everything happens for a reason. I just hope and pray nga masuportahan niya siya sa bang administrasyon ni Mayor Albe kung ano man siyang mga kayuhan ng aton diri nga matipon, ma-develop, ipasa natin siya sa Mayor's office and eventually i-forward natin sa mga pumuluyo. No? So, himuon natin ang aton masarangan to preserve and to protect the properties, the assets of our city government action dyan. Yes. Thank you so much, Councilor, sa imong information, sa mensahe sa publiko. Good afternoon. Salamat, magandang hapon. Diretso, komprehensibo,